I am Jericho Trinidad, the Bitibited 1K80. So now, I will going to explain to you or um, tell you what is HVAC gauge, HVAC manifold, or AC gauge. So itong HVAC gauge or manifold gauge is ang dami marami ito yung tatlong tawag doon, which is yun nga, AC gauge, HVAC gauge, so depende na lang yun sa gumagamit. Okay? So ano nga ba yung HVAC gauge? So yung in HVAC gauge, ito yung nagbabasa ng pressure ng iba't ibang liquid and gases in an air conditioning system. Kadalasan kung ano yung binabasa nito is yung refrigerant. Okay? Yung refrigerant, yung kunyari sa ref or sa aircon or sa sasakyan, pwede rin ganyan. Yung mga refrigerant sa ganyan. So, yung tinatawag nila na freon. Okay, yung freon gases na ano. So, it is also crucial for reading vacuum pressure when pressure testing or changing a cooling system. So, this is the most important set of instrument for measuring if every device in the HVAC system works properly. Okay, so itong HVAC gauge na to it is very important on the HVAC technician. Siyempre, ito yung magdidikta kung tama ba yung ginawa nila, yung mga fittings, yung mga hoses, kung wala bang tagas. And then also, ito nung as a mechanic, so ginagamit din namin to, like for example, may tagas doon sa aircon system. Siyempre, magbibigay kami ng pressure, dadagdag kami ng pressure, titingnan namin kung may tagas sa bawat fitting, sa bawat hose. And then, pangalawa, siyempre ito, para more accurate yung pressure, alam natin na pwede na maglalagay lang tayo ng pressure. And also, yung mga, ayun nga, yung, yan. Tapos itong parts ng HVAC, meron tong yung mga part nito, merong high side gauge, merong low side gauge. Okay, ito yung HVAC kasi, yung HVAC gauge kasi ito yung may bulb, tapos may dalawang gauge na halagyan na may metro. So yung kabila high pressure, yung kabila low pressure. So ayun, yung mga parts nun, yun nga yung then yung sa gauge nun, merong pressure indicator. Okay. May pressure indicator yun, nasa gilid. Then pangalawa, yung vacuum indicator, yung vacuum pressure. So makikita mo kung ano yung pressure ng vacuum. Kung yun nga, sa kabilaan naman yun. Ay, ito lang. Tapos yung sa kabila, yung sa yung PSI. Yung pressure ng PSI. Yung pressure per square inch yun. Tapos yun, may hand bulb, yung parang intake and pwedeng intake, pwedeng exhaust na basta yun yung pakinabang niya talaga ng HVAC. Tapos yun nga, yung blue color stands for gauging the suction pressure of the compressor. Yung reading nito nag-range sa 0 to 99 PSI. Tapos based on variation of atmospheric pressure. Tapos red denotes the time and reads the pressure from the hose. Okay, yun yung gaya nga na sabi. So, ayun, ano ba ang kahalagahan nito? Ayun, gaya nga ng sabi ko, ang kahalagahan nito is, syempre, malalaman mo kung ano yung pressure, makakapaglagay ka ng mga gases dun sa cooling system mo, sa aircon, sa ref, sa sasakyan, more specifically sa sasakyan, hindi lang sa mga HVAC technician yung gumagamit nito. Kaya nga, ayun nga, HVAC gauge or sa amin, ang tawag sa amin ito, manifold gauges, yung mga manifold gauges na yan. Tapos, yung iba naman, pag aircon technician ka, AC gauges. Okay? So, now, I will going to show you the video of how using it and then how to perform it. Okay? So, thank you so much for that. So guys, pag-aralan natin paano gumamit ng manifold gauge set. So ginagamit natin to para ma-check natin yung system kung tama yung karga or kung kailangan natin mag-charge ng freon sa system
or kailangan nating mag-vacuum system dahil contaminated na yung ating freon sa loob. Okay? So magandang marunong tayo nito, lalo na ngayong pandemic, ma-limit natin yung pagpapagawa na mismong tayo na yung gumagawa, na safe na tayo, and it is an additional knowledge for us. Okay? So charging manifold, meron siyang dalawang valves, and meron siyang couple of hoses, and meron din tayong pressure gauges. So meron tayong blue gauge, which is the low pressure gauge. And then meron naman tayong red gauge, which is representation naman ng ating high pressure. Okay? So basically, dalawa lang yung gauge na nakakabit dyan, for the low pressure and for the high pressure. Okay? Then meron tayong blue hose, which is the low pressure hose. And then meron tayong red hose, which is the high pressure hose. And then lastly, yung yellow hose, which is connected yan. Kung charging, kakabit natin sa freon cylinder, or kung mag-vacuum tayo, kakabit naman natin yan sa vacuum pump. Okay? And then meron tayong isang valve on the low pressure side, meron tayong isang valve naman dyan. And then sa kabilang side naman, meron din tayong high pressure valve. Pag binuksan natin yung valve na yan, like this one, sa low pressure, binuksan natin. So makakatawid na yung ating refrigerant from cylinder papunta sa system, or kung magva-vacuum naman tayo, yung laman ng system na contaminated, mahihigop naman siya ng vacuum. So basically, binubuksan natin itong point na to para makatawid yung refrigerant or yung freon natin, or kung bina-vacuum natin, pabalik naman siya sa ating vacuum pump. Okay? So pag sinar natin to, hindi na ulit magkasama yung ating cylinder or kaya vacuum at saka yung low pressure system. Hindi na siya magkasama. Okay? And then sa kabilang side naman, meron tayong high pressure valve. So ganun din, pag binuksan natin to, pwede nang makatawid dito yung pressure natin. Okay? Pero rarely natin itong ino-open kasi yung most of the time yung charging is on our low pressure lang, because the system pressure might be higher than our cylinder or freon tank cylinder pressure. So kinakabit lang natin to most of the time para makita lang natin kung ano yung pressure nung nasa high side. Pero for charging purposes, hindi natin siya bubuksan because the pressure difference ng ating cylinder at nung high pressure masyadong magkalapit, or baka mas mataas pa nga yung laman ng high pressure, papabalik yan ng tanke. Diba? So dito talaga tayo nagkakarga. Standard, dito tayo nagkakarga. Okay? Yan. So, paano ba yung charging procedure? So, itong hose na to, kung ikakabit ko na to dun sa system, magre-reflect na ngayon yung pressure ng system ko. Let's say car AC itong kakargahan natin. So initially, patay yung AC, naka-off pa yung makina natin. Meron niyang standby pressure na 90 somewhere. Let's say, nasa ganyan. Depende kasi sa temperature ng sasakyan natin. The higher the pressure, the higher the temperature. Kung mainit, mataas pressure. Kung mataas pressure, mainit. Okay? So ngayon, yung ating pressure initially hanggang dito lang sa gauge. So nakikita ko kung ano yung pressure ng low pressure side natin, which is sa ngayon 90. Okay? And then ito namang high pressure natin, kinabit natin. So ang magre-reflect naman dito is yung pressure naman ng high side. Initially, since nakapatay yung ating AC, equalize ang pressure nila. So yung pressure ng low side at ng high side parehas. So, yan yung kanilang standstill or standby pressure. Parehas muna yung pressure nila. Pero pag pinaandar na natin yung AC natin, magre-react na yung system, magbabago na tong pressures na to. Low pressure, bababa na to. And then on the high pressure naman, tataas na to. Okay? So, dito, kakapit naman tayo ng cylinder. So, let's say, binuksan na natin yung cylinder natin ng freon. At meron yung freon tank natin na 180 PSI na laman. Sa ngayon, hindi pa sila magkasama dahil sarado itong ating low pressure valve at saka high pressure valve. So, isolated yung low pressure ko na 90, 180 PSI ng
Freon cylinder at yung 90 PSI ng ating high pressure side. Okay? So, let's say nag-charge tayo or pinaandar na natin, start engine. Again, car AC muna yung ipapakita natin sa inyo ngayon. I-start natin makina, in-on natin yung ating aircon. So, ganito yung mangyayari dapat sa kanya. So, yung ating suction pressure, bumagsak na siya. Which is normal. Low pressure talaga yan eh. Kaya nga lumalamig yung aircon natin eh. Because low pressure creates low temperature dun sa ating evaporator coils. Kaya malamig yun. Kasi low pressure dito yung refrigerant natin. Ngayon, on our high pressure side naman, mataas. 140. Saan nakalagay itong ating condenser kung saan nakakabit itong high pressure? Nandun sa engine compartment. Tinutulungan siya ng ating radiator fan at saka yung condenser fan para ma-maintain natin yung hinihingi ng refrigerant pressure natin. Ang ginagamit natin sa kotse na refrigerant previously is R12. Since it is a totally banned na yan because of the ozone depleting properties, ang pinalit dyan yung mga HFC refrigerant which is wala na siyang ozone depleting properties. So, kaya ang ginagamit natin ngayon R134A. So, yung pressure natin dapat nandoon siya sa 150 to 175 assuming na maganda yung condition ng ating condenser coils sa may engine compartment at maayos yung takbo ng ating mga radiator fans at condenser fans. Okay? So ngayon, meron siyang 140 PSI. So definitely kulang yan. So assuming na kulang yung karga ng ating AC. Ngayon, meron tayong 180, pwede na tayo mag-charge. Hindi natin siya po pwedeng i-charge dito since 140 at 180 masyadong magkalapit. So, the pressure difference natin is 40 PSI. So, konti lang makakarga natin. While pag dito ako nagkarga, marami makakarga ko because the pressure difference between my suction pressure, 15 PSI, and my Freon cylinder pressure is 180 PSI. So, meron akong 165 PSI pressure difference sa kanila. So, maganda mag-charge dito sa ating low pressure side. Okay? So, ngayon, bubuksan natin itong ating low pressure valve para yung refrigerant galing dito pumasok na dun sa system. Okay? So, buksan natin yung valve. Okay? Ngayon, tataas yung ating pressure sa gauge. Anong magre-reflect dyan? Yung pressure ng cylinder. Because it has higher pressure, tataas ngayon yung pressure ng ating pressure gauge. So, whatever laman ng cylinder, magre-reflect na yun dito. Kaya lang, dun sa low pressure natin na manifold, na gauge, hindi natin mababasa. Kasi yung reading niya hindi abot sa 180. So, meron siyang stopper, tulang siya doon. Okay? So, sa ngayon, nag-charge tayo ng system natin. So, while charging, kailangan i-monitor ko din yung aking high pressure, kung anong nangyayari sa high pressure ko. And aside from that, kailangan tinitingnan ko regularly yung aking inline sight glass kung mawawala na yung gushing flow ng mixture of liquid and gas refrigerant. So, kailangan maging clear, which is dapat liquid refrigerant lang. On my other posting, nakikita natin, pag-aralan naman natin doon, bakit kailangan walang bubbles no sa sight glass? Bakit kailangan na makita lang natin clear, meaning liquid refrigerant lang, para maging malamig yung ating AC system. Okay? So, ngayon, while charging, ito, gradually tumataas naman itong high pressure natin. So, let's say, nag-150 na siya, sinara natin itong valve natin. So, dahil nakapagkarga na tayo ng refrigerant, hindi na yan babalik dun sa 15. Dahil nag-charge tayo. Kung pwedeng tumaas na yan. Let's say, naging 20 PSI na. So, saan tayo initially? 15, tsaka 140. Doon sa unang opening natin ng valve for few seconds, let's say 10, 15 seconds, nakapag-charge tayo from 15, naging 20 PSI yung low pressure. While on the high pressure, from 140, naging 150 PSI na tayo. Ngayon, itong ating cylinder, although hindi natin nakikita kasi walang pressure gauge dito, for explanation purposes lang, hindi na siya 180, 170 na. So, saan napunta yung 10 PSI? Yun yung chinarge natin sa system. Okay?
So ano yung initial charge natin? 15 and 140. After our first charge, naging 20 and yung ating high pressure naman, tumaas na rin, naging na siyang 150 PSI. Kung yung sight glass natin, kulang pa rin ng refrigerant, kailangan ko ulit siyang gawin yung same procedure, which is open the low pressure valve, monitor my pressure gauge sa high side, and then monitor my inline sight glass kung mag-clear na siya, wala na siyang bubbles. Okay? So, ano pa yung mga kailangan nating tingnan? Tingnan natin yung suction pipe. Yung pipe kasi natin ng suction, ito papasok na to sa loob ng kotse. Yan yung suction side. Yung mas malaking pipe, suction pipe yon. Yung mas maliit na pipe, yun ang high pressure side. Itong high pressure side, since it is high pressure, it is high temperature. So, medyo mainit-init to ng konti. Pero pwede namang hawakan, meaning yung temperature niya medyo mataas ng konti. While on the suction side, low pressure pipe natin, since low pressure, malamig siya kasi low temperature. So magkikreate to ng moisture. So kailangan makita ko to na nagmo-moisture na. Nagka-create siya ng moisture because malamig yung sa loob at mainit dito sa engine compartment. So nagkikreate ng moisture tong pipe natin ito. So, kailangan namamasa to. That is normal. Actually, kailangan yun ang makita mo na-achieve mo one charging na gradually nagde-develop ng moisture to. Okay? Aside from that, yung inline sight glass mo, kailangan wala tayong bubbles. So, habang may bubbles, continuous pa rin tayo ng charge. And immediately, pag nawala na yung bubbles, okay na yung charge natin. Observe mo na yung lamig ng AC mo. And that's it. Pwede mo nang tanggalin yung manifold. So guys, sa next video natin, pakita natin kung bakit naman importante na ang makita natin dito is walang bubbles. Anong explanation behind that? Okay? So again guys, thanks a lot for watching. I hope may natutunan tayo sa technical video natin about car AC system.